Hello mga ka-vlog, welcome sa aking channel. Nandito tayo ngayon, papakita natin ngayon yung gagawin nating dishwashing liquid. Kung ano ang mga proseso. Tara, tignan nyo. Ayan mga ka-vlog, nire-ready natin yung tubig na gagamitin para sa pagtimpla. Hindi ko alam kung ganyang karami. So mga ka-vlog, ito yung package na in-order ko. Bubuksan natin para makita natin yung laman. So ito yung laman. Parang sumobra. Ito. Sobra tubig. Then ito. Tsaka ito. So mamaya papakita ko sa inyo mga ka-vlog kung paano timplahin at gaano katagal. At saka yung pinaka result na rin ng dishwashing liquid na ating gagawin. Salamat. Magandang kasa. Lilinisin niya muna kasi yung tubig. I-clear yan, i-clear. Ano yung makukulang? Yan. Ngayon, Kukulang. kukulamin natin si... Ang huling ilalagay dito, ito yung si Undin. O di pag ano yan, malinis na. Nasaksak yung ulo yan. Paglabas mo nito din dito, pogi ka na. Wala ka ng balat. Buho ka na. Buka na. Mahirap magkaroon ng tropang vlogger. Tsaka kumpare. So ayun mga ka-vlog, ang inire-ready na yung pre-bubble enhancer. As in pre lang siya. Oh, pre lang yan, dagdag lang yan. Pangit kasan yan ha. Pangit to ah. Parang gatas ah. Basuhan natin. Pagka nalusaw. Ito yung kinakamay. Yan. Kasi Oo. na ano yan, ibagbububo Namumuo sa yan ilalim. Kailangan may guantes na kwan. Kahit kamay ko na lang yung tubig, walang problema. Makakapag-antay ito, hindi ka naman mainitin. Saka maganda itong timplahan. Mataas. Hindi Kasi- yan kagaya ng berde na ginamit namin na halos apaw na. Dinudurog to para ano, para maganda yung result. Sabi nga kasi pag sinunod mo yung instruction niyan, maganda yung result. Kaya sundin natin. Salamat, Shopee. Hindi nga Baka Shopee naman, yan. Shopee, baka naman. Yung susunod yung ano, Yung mga surfactant may- nga. Mahilig sa Haluin mo daw ng mabilis. Hindi, kinakamay ito. Kinakamay talaga yan. Nakakamayin. Ano yan, nagbububo yan. Yung mga sanay maglamas ng kwan, alam na. Yun na yun. Naglalamas talaga ako kasi dati ang panade. Pamagay ka pala sa vlog ko habang naghahalo ka dyan. Kamaya na sinabor siya. Okay. Papakuso po natin yun. No? Ikumpare ko yung tattoo niya. Ayan o. Busy ako, busy. Talagang hinarap niya dito sa Hindi camera ko ko nakaharap yun. yun. Sige, ganyan. Ayun na, ilalagay na yung Surfactant. surfactant. Sige, Garcia. Ayun mo na. Hindi raw kwan to, hindi talaga binabagsak ng puno to eh. Sa mga ka-vlog, itong vlog na to, pwede nyo na rin pong gayahin para makagawa kayo ng sarili nyo na ano, na dishwashing liquid. Mas matipid kasi ito. Nanay ni ano may-ari nun, ni RJ. Oh? Yan. Ay, mahal yun. Sa Royal ako bumibili nun. So, ayan mga ka-vlog, inuunti-unti at hindi minamadali.
magkakaroon ng kamay nito pag nalagyan ng safety na yan. Matagal yung bula nito sa kamay eh. Pak na meron pa. Ayan siya! Hindi siya natutunaw? Hindi agad. Kama niya sabayan ng halo tapos dinudurog-durog. Ganito. O ha? Ano? Matagal talaga to. Sa bahay, nung nagawa kami nito, palitan yung naghahalo, 3. Para ka naghahalaya ng ubi nito. Oo. Kasi ano to eh, pabigat ng pabigat lalo pag may thickener na. Ayan o, mabubuo siya. Kahit na dinahandaan. Pag nalamigan kasi ito, maano. Ayan. Parang ano siya, yung grasa ng sasakyan. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah. She needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I'm so divided, starstruck, but hate has got some indecisive. I'm over fighting, I just can't wake up cold and sleep alone. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I can't help myself, you're a drug to me. I just can't get enough. I know this is love, so come close to me while we're still young. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me, touch me, touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, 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 touch me. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah. She needs to know I love her. I wonder if we'll make
summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I'm so divided, starstruck, but hate has got some indecisive. I'm over fighting, I just can't wake up cold and sleep alone. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I can't help myself, you're a drug to me. I just can't get enough. I know this is love, so come close to me while we're still young. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me, touch me, touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, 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 touch me. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah. She needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I'm so divided, starstruck, but hate has got some indecisive. I'm over fighting, I just can't wake up cold and sleep alone. This boy's some trouble. Ito to, Yan, yung mga bubbles sa mga puti na yan, kailangan mawala. Royal True Orange. Habang hinahalo yan, unti-unti nawawala lahat ng bubbles na yan. Alam mo yung syrup na ano, no? Gamot sa ubo. Yung magiging Oo nga. magiging purong-purong pa na yan, yung liquid na walang bubbles. Pinainom sa bata. Nawala ang ubo. Nawala yung bata. Nang malaman, COVID. Nailibing nyo pala.
Ito, may number 3 to yun. Number 1. 1. Tut! 2. Isa pa. 3. Naglaro no? 3. Oh, yan po siya. Oh. Uy, 1 na! 1! Oo. Oh, kala mo ha. Ang bigat. Paano tayo magmamarket niyan? Ay, bumula. Number 3 yung Alam mo naman, oh, epektibo talaga. Maganda, successful. Na. Hinahalo pa lang, mabula na. Pakabila, reverse. Bill. So, paano mo malalaman kung pwede nang gamitin? Pagka wala na yung mga bula-bula na yan, kaya pinapatulog siya. Kung hindi mo naman masyadong kailangan, kahit 2 days. Meron yung iba kasi, business, Minamadali. Sali na madali. Sali na nila. Mahalata nila, may bubbles pa. Ibig sabihin, hindi pa cure yung... Hindi pa talaga na-dissolve lahat halos. Yung paghalo niya, paano mo malalaman pwede nang hintuan? Pag number 3 na, ganyan no? Pag pinong-pino na yun talagang bubbles niya. Okay, lemon. Hindi pa. Pwede na to. Pinong-pino na yung pino bubbles. na yan. Oh. Last. Ang last part, ang Ayun. lemon. That is the... Ito lang, pampakangoy. Ito po yung scent. Ayan Na na. ating lemon tree. Uy, ang bango. Wala pa. Namoy ko eh. Ako naghahalo. Oo, namoy ko rin. Ang lakas oh. Lakas mga asar. Yun. Na. Na. Ito na po yung pinakahuling... Finished product. Pinakahuling Ang bango nga. formula. Pero pagka ano to, naisalin mo na siya, Pangamoy. maamoy mo na lang talaga pag Pagbukas. yun na muna siya sa sponge. Kada bukas mong gano'n, makikita mo na agad sa mga butters niya. Ito pala yung magandang pabango, hindi nawawala, no? Bahid mo. Tapos mong balawan. Meron ka ng mga lalagyanan mo. Meron. Ayan, oh. Apat na, oh. Lahat pala dito, masin sa itlog, no? Oo. Hindi, sa susunod gagawa tayo. Lalagay ko na yung... So, itatabi muna yun, tapos tatakpan. Lalagay ko na yung barena. Oh, yung para magmi-mix. Kagang pang-mix. Lagyan tayo ng pala na maliit na gano'n. Asa ito kayo? Gamitan natin ang barena sa susunod. Mabilis ang mix noon. Bukas pa pala magsasali. Yeah, may part 2 pa to bukas. Okay. Pagka